Actually, dahil nga nagmamadali kami. So, bisig ko talaga sila dyan, 10 p.m. closing! Gumagalan sila. So, first is, pumunta kami sa art box. So, ito, isa to sa parang gift gate nung kalakasan ni Crinel. Hulaan niyo kung anong mura sa Korea. Bukod sa soju. Charing. And last but not the least, of course, ano pa ba ang pinunta natin sa Korea kung hindi tayo bibili na K-pop merch? Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. And for today's video, ayan, kita-kita niyo naman, nasa kainta na ulit kami. And yes po, nasa kwarto ako kasi si Crinel yung tipong taong mag-unpack kapag uwi niya agad. So, sabi ko nung pag-unpack niya, isushoot ko na to kasi sayang naman, nailabas ko na lahat, diba? Habang maayos pa. So, ngayon, gagawin namin ang aming Korea haul for K-pop lovers, especially BTS and all things Korean with skincare, food, lahat-lahat na. For this trip, hindi kami masyadong nag-splurge on luxury stuff kasi kumbaga yung mga luxury, I think meron parang iba pang countries na medyo mas mura kasi doon parang hindi naman masyadong malaki yung difference. Kumbaga hindi siya sulit. So ito, at least mga beauty, skincare, mga brands na wala sa atin masyado, dito na namin pinurchase, and especially K-pop merch. I'm so excited to share with you all kung ano nga ba ang mga nabili namin sa Korea. Let's go! So, mag-start muna tayo. Para talaga ako live seller dito, mga sis. Medyo ang dami talagang isang maleta. Charing. So, mag-start muna tayo with our skincare purchases. First is, syempre, sa Myeongdong kami nag-stay ng last few days namin. So, most ng shopping namin doon na namin ginawa. And nagulat kami na sobrang aga pala nila magsarap kasi sobrang lamig talaga ng weather na syempre, kumbaga konsiderasyon din sa mga tao. 8:30 nagsasara na mostly ang mall. Ito talaga ay bukso lang ng aming damdamin, tipong hindi na namin sila pinag-isipang bilhin. As live seller, okay, sis, mine. So, from Olive Young first, ito matagal ko na kasi ito nakikita, yung parang may silicone yung face. Yun yung gusto ko mangyari sa face ko. Yung ka-glass skin, ka-form yung face, cryo rubber, Dr. Jart. Actually, dahil nga nagmamadali kami, so bisig ko talaga sila dyan, 10 p.m. closing! Gumagalan sila. I think one pack lang ito sa loob. Hindi ko na alam yung prices, mga sis. So, meron siya ampule and rubber mask. So, isi-stay nyo lang siya sa face nyo for 30 minutes. Dahil nga, sabi ni Crinel, ay nasa Korea tayo, bili tayo ng Senga. Yung Japanese brand. Kung gusto niya to, kahit nung mag-Japan kami, ang dami niyang biniling ganito. So, perfect whip in different variants. Next is, ayan, para kay Crinel, bumili siya ng Chayang Flexible Curling Sets. This year, sabi ko sa kanya, kailangan niya matutunan mahalin ang kanyang curly hair. Nag-start na kami bumili ng mga styling products for curly hair. Actually, dalawa yung binili niya, kaya lang, sobrang harag talaga naman sa pagpapak. Nailagay namin yung isa sa hand carry. So, ito ay yung Flexible Curl Styling Set. Spray and yung cream na nilalagay. Bombga. Next is ito, alam ko hindi talaga sobrang favorite. Nagagamit ng mga nose pack pero sobrang satisfying kasi talaga. So, ito siya. Pumili kami na Pork Care Black. Nose pack siya. Nilalagay lang siya sa noses. Okay, next is Vanilla Co. Clean It Zero. Ever since I knew about Vanilla Co, hindi na talaga ako lumayo sa cleansing balm nila. Isa talaga to sa pinakamagandang cleansing balm na nagamit. Usually, yung original na pink yung binibili ko. But this one is cleansing balm for clarifying. Kasi nga, lumalaki na ang pores natin because aging. AHC, Sunstick. So, ito yung balm na ganaganon sa face for sunscreen. Ito, binili ko siya para kay Crinel. Kasi kung ayaw na gumagamit ng mga creams na ganon, baka ito, sipagin siya kasi para lang siya naglalagay ng deodorant sa mukha. Parang hindi pawisan yung face. Charing. Next is mga
nails. So yan, isa to sa mga aking tinatabad na talaga kasi ako magpakuko. Isipin nyo, in my life, mga 1 to 2 hours yung ginugugol ko para magpagano ng kuko. Ang tagal-tagal talaga niya. Siguro nga tumatanda na ako, wala na ako masyadong patience. Ito, sticker talaga siya na gel. Ibabuff mo lang yung nail mo. So yan siya. Kumbaga, yung gel mismo, imbes na kukod ko rin pa rin kuko mo, ipapahid yung nail polish, gaganon. Ito, ididikit mo na lang siya sa nail mo. Required ka nga lang bumili ng gel lamp. Pero ito, 7,000 won lang siya. Ayan. So, i-cure nyo lang din yung sarili ng nail. So, kumuha ako ng dalawang shades nito. Alam ko nasa 14,000 din siya. Ito yung isa kasi mahilig ako sa white nail. Ito may glitter na. And bumili rin ako ng press-on. Hindi ako mapipigilan. Tsari. So, white din siya. Kikay kayo sa mga kuko nyo. Wow. Perfect. Ito yung mga stores na talagang maghila lang. Charis. Yung, hello, kabay. Along Myeongdong. So, mga branded shops na skincare. So, first is ito yung isang shop na puro mask lang yung tinda nila. My gosh. So, first is Mediheal EGT Time Tox Botox level. Yung mask na ito, feeling ko lang. Kumuha lang ako, nang pinasa ko lang ng konti, tas okay, go, get ko na yan. Mediheal. So, ito sa mga brand na meron din naman sa atin, pero alam ko na kasi yung brand. So, ito yung mga kahit madaliin ko ng bili, okay lang. Hindi ko na kailangan sobrang isipin. Okay ba siya sa face, ganun. Ito, ang tagal ko ng gusto nito, V-lifting mask. Yung, mask na para sa mga double chin, ganyan. Itutulog mo siya. Sobrang happy ako nakakita ko nito sa Korea. As in, ayan, 3 to 4 hours na pa siya nakaganon. So, perfect siya habang natutulog ka. As a person na 4 hours na lang. Holy ka! Yan. Pagpwesto ko paano ka binududot. Yung friends kasi namin, nagpapabilis sila ng tint. Ito ha, 2 tint lang talaga yung bibili namin. Pero si Crinel ay biglang umuwi na ng maraming paper bag. So ito yung pabili ni moms and ni tita, ni ate Louise. Nung bumibili siya doon, ay napabili na po siya ng napakaraming mask. Palagi ko kaya niya to binili dahil mga sulat Macgoli. Oh, basta sinlasa. Gusto mo bang i-shot? Shot mo yung face mask, Mars. Bumili siya ng foam cleanser. Ba't na siya pumunta ng Olivian? Nakabili na siya nito Nung nakita niya, yung puso niya nakaisengka pa din. Binili pa rin niya. And then, ito yung mga ampules, of course. Bilang Bruno Mars fan, ay nakita ng 24K Magic. Binili niya. And walang katapusan pa-sampling ng hand creams. Dahil nga, lagi siyang sinasample na hand creams. Siguro, matigas yung kuko mo. Ito, mga Holika na hand cream. So, ang pinili niya ay Cotton Bebe Laundry Clean. Oo, as na mag-antik maglaba. So, amoy surf. So, dahil nga major hauling kami sa Olive Young, nagbigay rin sila ng napakaraming samples. Ayan, Innisfree, siguro mga bagong brands to sa Korea na wala pa sa atin. And ito pala, bumili rin ako ng acne patch. O, diba lang? Innisfree, of course, ito sa pinakamagandang serum na na-try namin. Innisfree na green tea. Pero ito ay pasalubong din. Ayan. From Myeongdong again, OLED. So, nakwento ko naman sa inyo sa vlog ko na mura yung OLEDs doon. So, I got neon brown. Ito yung ginagamit ko ngayon na lens. Ito yung mga tigo 1 month lang. Kasi napansin ko kapag yung mga 3 months, 6 months, mahapdi na siya sa mata in the future. So, maganda yung tigo 1 month lang. Tapos, Spanish brown, Spanish gray. So, gray yung ginagamit kong lens kapag may mga events, ganyan. Pero on a daily, I use brown. Sa OLEDs, they also give cases and contact solution, which is great. And then, next is Style Nanda. So, pinakita ko na rin to sa inyo. Eyeshadow palette. I love the shades nitong palette na to. This is Split Second in Autofocus. Yun yung basa nila. Autofocus. Ayan, ang ganda ng colors kasi mga wala akong ganito. Yung isa pa ay itong lipstick. Pero, alam niyo guys, tint, parang ganun yung pangalan niya. Hindi siya naglalast. As in, ayan, ganyan na siya. So sad. Ginagamit ko pa rin yung liquid tint sa atin dito. Though, ang ganda kasi ng packaging. Super aesthetic. Tapos yung sinwatch ko, I love the shade. Pero, yan. So, share ko lang. Medyo mahal kasi siya. Nasa 700 pesos. So, for that price, feeling ko mas marami pa tayong local na tints na mas maganda. And they also did stickers. So,
So, tapos na tayo sa ating skincare. Ngayon naman ay yung mga novelty items. Diba? May category. The category is novelty item. So, first is, pumunta kami sa art box. So, ito, isa to sa parang, kumaga sa atin ay quirks or typo. Yun, yung mga puro stationery and mga maliliit na bagay. Gift gate nung kalakasan ni Crinel. Automatic yan. Talagang magbubudol siya kapag pumasok siya. So, mga pens na vaccine. As a writer, namin yung biniling ballpen. Parang kasing kulot niya ng mga ballpen din. Para ka ba to? Band-aid daw. Ito ay isang pouch na puro pusa kasi miss na namin yung cats namin. Nung nandun kami, tapos ayan, ganito yung paanong nawawala namin pusa. So, naisip ko siya, pwede ko na siyang bagong makeup pouch or whatever. Basta super cute niya. Tapos ito, nabili lang din namin sa anywhere sa area na Hongdae, yung mga ganon. Ay, yung art box kasi sa Hongdae. So, hulaan niyo kung anong mura sa Korea. Bukod sa soju, charing. Hindi kami na maraming medyas as a gift. Soju socks, o diba? Dahil yung mga friendship namin, ang favorite talaga namin inumin lately ay soju. Mga cat socks. So, kamukha to nung isa naming cat. Kamukha nung cat ng friend namin. And ito, isa naming cat. And ito, para to sa aking on the way na pamangkin. O diba? Baby socks na ramyon. Military shirt. Hindi ko na bubuksan kasi nabigay ko na to kay Papa after. Ano siya, nakalagay lang yung army, ganun. Tapos may flag dito na patch na Korea. So, super nice niyang gift din. Kasi yung papa ko mahilig siya mag-bike. Ito yung mga nabili naman namin sa Busan. Syempre, hindi mo masyado nag-shopping doon. Kasi nga, so ito ay mga cute souvenirs lang. Ito ay para sa aming friend na may Siamese cat. Ayan, kay Ina. And ito, nakawala ng battery. Para sa office namin. Charos. Inalugi po sa, paalagay mo yung Gcash ko. Charos. So, ito ay from Mint Hype. Isa tong shop din in Hongdae na coffee shop siya na ang sinaserve lang nila ay mint chocolates. Oh my gosh. As in, amoy toothpaste. Kasi si Kirene, super like niya talaga yung mga mint chocolate. Yung mga Andes, grabe. Diba yun yung naiiwan lagi sa mga pasalubong? Pero si Kirene, siya talaga ang merong favorite. Kaya yung pamangkin ko, si Zaza, super gusto rin niya ng mint choco. Nagkakasundo sila ni Crinel doon. So, binilan niya ng mint chocolate bars. Ayan. Mint Heim. Kasama nito ay mint choco almond from H-Back. Pero nakalagay doon sa store nila, H-Back, but H is silent. Ba? Speaking of, so ito yung mga almond na kasi naging uso siya nung pandemic. Di ba parang bigla ang daming nagbenta nito? Lagi tayo bumibili sa Korean. Oo, so bumibili kami sa Korean store and doon naka-promo sila. Meron silang isang shop in Myeongdong na naka-promo sila ng 5 for 20,000. Wow. So kumuha kami ng 10 and iba-ibang flavor. Ito yung black sugar, honey butter, tiramisu, angel me, toffee nut, matcha, hazelnut, bonbon, cookies and cream almond, starlight, tantang. Actually, hindi namin na-try ko ano lasa nung iba. Ang na-try ko pa lang dito yung honey butter at saka yung black sugar. Pero ang dami nilang flavor as in nakakanula yung dami na flavor nila. Kimchi, tteokbokki. Basta may mga savory din sila. Pero yung spicy nila ay spicy talaga. So, isipin ng pagbigyan namin galit kami sa kanila. Charot. And last but not the least, of course, ano pa ba ang pinunta natin sa Korea kung hindi tayo bibili ng K-pop merch? Ayan, excited ako dito kasi ilang oras din yung ginugol namin dito sa shop na ito sa Myeongdong. Quick background lang, dapat talaga pupunta kami ng Hype Insight. But talagang kapag nakachempo ka, ay sarado ang Hype. November 23 na saktong arrival namin to December 12. Wala na kami. Sabi ko sa mga taga-Borhe from Manila, nagtanong ako kung saan nakakabili ng official and unofficial merch. So sa Myeongdong Underground Shopping. So sa subway area siya. Napakadami talaga merch na kasi. So mag-start muna tayo with... So ito ay mga gifts sa aming mga friends din na fans ng K-pop. Mag-start muna tayo with Twice folder. Ayan. Ito yung calendar. Ayan. Para inspired tayo 2023. Pula Seraphim. Ayan. So ito ay notepad. Pag
binuksan nyo. Pa. Folder din. Ayan. And then next is para sa friends naming fans ng Big Bang. So, ito ay Big Bang na notepad din. Ayan. And then, si G-Dragon, kasi meron akong friend na super fan niya. Mga, K-pop stars. Si Kim Seon. Super wow! Oh my God! Mga stickers. Ayan, pogi. Paano ko namang di bibilhin yan? Grabe talaga. Kahit di ba niyang familiar, pero parang tinitignan ko yung mga mukha nila. Grabe, sobrang cute. Oh my God. So, folders din. Kim Seon Ho, yan. Pupunta pala siya dito. May fan meet siya. Wiki Enemen. Kim So Hyun yung isa. Next is Park So Joon. Stickers. Bakit? Okay. Syempre, may pa-calendar. Ayan. Actually, sa mga calendar sila, pinapakita na yung mga laman per month. Syempre! Para to sa yung sister ni Kremel. Si Park So Joon in his glory. Charing. Guwapo, grabe. And of course, ang talaga naman uubos ng life savings ang BTS. Ito ay mga gifts din. First is para sa aming friend na RM Stan. RM ang kanyang bias. Sa akin to, Kimera calendar, baby. So sorry. Lalagay ko talaga yung mukha ni Crinel sa isa sa mga month. So, syempre, OT7 calendar. Yan, BTS. Wow. Ayan, ang ganda ng mga pictures na nilagay nila. Ay, ito, mga key holder. Jin, Jungkook, Ri, mga notepads din. Ayan, ang cute niya, para siyang notepads din siya. Ito, notepad ko to. Schedule diary na si Jin. Diba? Para lagi din ang paaalakanan na ito ang schedule mo kayong araw, sis. Official merch naman siya, Permiti 21. Isa siyang chimi na keychain. Diba? May picture kami ng bias ko sa notice ka. Ito talaga yun. Ito talaga ang pinaka-favorite ko. Ito talaga yung bias ko. Si Crinel, Ito ay gift namin sa aming friend. Pao is a Korean clothing brand. Super back-in jacket. Para siyang windbreaker pero mas stylish yung itsura niya. Wala pa kami nakitang ganito masyadong style and may zippers. I'm so happy sa mga purchases namin sa Korea and feeling ko kung mas mahaba pa yung time, mas marami pa kami nabili kaya sabi ni Lord, hanggang 8 lang dapat bukas yung tindahan kasi kapag hindi kayo mapipigilan. Ganon. I'm just so happy na nakapunta kami sa Korea kasi isa to sa dream destinations namin, especially nung pandemic. Mga shows, songs, yan yung mga naging happiness namin. The places and yung mga stuff na meron sila ay nakita natin in real life. So kayo na gusto mag-Korea, i-go nyo na din yan. Super worth it ng trip. So ayan, this is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and TikTok at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys next time. Bye! Bye! Sarap kayo!